for DJ Rocky's Secret File. Hindi ko na mahal ang boyfriend ko. May mahal na akong iba. Meron nga lang siyang girlfriend. Hi DJ Rocky. Wala akong mapagkwentuhan ng sitwasyon ko ngayon. Kaya naisipan ko na mag-message sa iyo at i-share ang kwento ko. Itago mo ko sa pangalang Chel. At ito, ang aking secret file. Meron akong boyfriend. 6 years na kami. Itago natin siya sa pangalang Jay. Sobrang bait, sweet, at sobrang mapagbigay. Lahat ng katangian na hahanapin mo sa isang lalaki, nasa kanya na. Walang bisyo at mapagmahal sa pamilya. Okay naman kami. Mahal naman namin yung isa't isa. Kaya umabot din kami ng 6 na taon hanggang ngayon. Sabay kaming graduate ng college. After few months, nagkaroon kami ng kanya-kanyang trabaho. Magkaibang company. Okay naman kami kahit hindi kami magkasama sa trabaho. Hanggang sa may nakilala ako sa trabaho. Itago natin siya sa pangalang Rico. Mabait si Rico. Masayang kausap. At yung pinakagusto ko sa ugali niya, yung kapag nagkukwento ka, tutok na tutok siyang makinig sa'yo. Nung una, hindi naman kami close eh. Pero dahil inaasar-asar niya ako, na ikinatutuwa ko, parang gumaan ang pakiramdam ko sa kanya. Ewan ko, parang may kiliti akong nararamdaman tuwing nagkakausap o nagkakatinginan kami. At aaminin ko, naging crush ko talaga siya. Akala ko, simpleng crush lang kaya hinayaan kong makipag-usap at makipagbiruan pa rin sa kanya. Pero nang tumagal, na-realize ko na nako, delikado. Baka ma-fall ako ng tuluyan. So sinubukan kong umiwas. Hindi ko siya kinausap. Hindi ko siya tiningnan. Umiwas talaga ako. Pero nagulat ako nang biglang may nag-add sa akin sa isang online game. Si Rico pala. At doon nagkalaro kami. Yun na rin ang ginawa naming way para makapag-communicate sa isa't isa kapag wala kami sa trabaho. Noong una, walang mali siya. Usapang tropa lang. Hanggang sa naging close na kami. Marami na kaming na-open sa isa't isa tungkol sa buhay namin. At nagkayayaan na kami magkakatrabaho na lumabas. One night, ang yaya ay mag-inom sa bar. Sumama kami ni Rico. At hindi alam ng boyfriend kong si Jay yun. Hindi ako nagsabi dahil alam kong magagalit siya. Hindi kasi mahilig sa inom yun. At aaminin ko, nung time na yun, sobrang saya ko
Kasi first time kong makapunta sa bar at feeling ko nakalaya ako. Nakasubok ako ng ibang bagay. Dati kasi puro school at bahay lang ako. Ganon ang sistema ko bago magtrabaho. So habang tumatagal yung gabi, nag-e-enjoy ako. Pati na rin sa kwentuhan namin ni Rico. 5 a.m., nagsara na yung bar. So nag-decide kaming umalis at pumunta sa bahay ng isa pa naming katrabaho para doon namin itutuloy ang inuman. Hindi nagtagal, natulog at umuwi na rin ang iba. Kami ni Rico natulog na rin sa sala, sa sofa. Ang hindi ko alam, itinabihan at niyakap niya ako. Nang maramdaman ko yun ay kinilig ako. Oo, alam kong mali dahil may boyfriend ako. Pero ewan ko, naging sarado ang isip ko. At yung naisip ko lang sa pagkakataong yun ay yung kaming dalawa. Hiningan niya ako ng kiss at binigay ko naman. Pero dampi lang ha. Hanggang sa napunta na sa make-out. Pero hanggang dun lang dahil pinili naming itigil. Mas lalo kaming naging close sa mga sunod na araw. Halos araw-araw na kaming magkausap. Hanggang sa nagkayayaan kaming mag-check-in right before Christmas. Nag-inom kami ng konti doon at doon na siya may inamin sa akin. May girlfriend na pala siya. At ang mas ikinagulat ko ay yung sinabi niya na buntis ang girlfriend niya. Aaminin ko, may kirot sa naramdaman ko. And after niyang aminin yun, ay tinanong niya ako kung gusto ko pa rin daw bang ituloy. Dahil kung ayaw ko na, pwede naman kaming lumabas na. Pero pinairal ko ang katangahan ko. Nagpadala ako masyado sa nararamdaman ko. So tinuloy namin. May nangyari sa amin. Alam kong mali. Sobrang mali. Then after a few days, biglang may nagbago sa amin. Parang biglang may awkwardness between us. Pero hindi rin nagtagal. Bumalik din naman kami sa dati. Madalas nagkakausap. Parang sa kanila ni Jay, si Rico na yung halos nakakasama ko at nakakausap. At habang tumatagal nga, nahulog na ako. Nung naisip ko na may girlfriend na siya at magkakaanak pa sila, alam ko namang imposible na kami. Inistalk ko yung babae. At nung napanood ko yung video nila nung nag-anniversary sila, bigla na lang tumulo ang luha ko. Selos ang naramdaman ko. Doon ko napagtanto. Mahal ko na talaga to. Pero hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sobrang litong-lito ako. Hindi ko alam kung ano bang pipiliin ko. Yung tama ba? O yung nararamdaman ko? So ipinagpatuloy ko ang pakikipag-usap ko sa kanya. Nagbago yung treatment niya sa akin. Naging sweet siya at naglalaan siya ng oras para sa akin. Madalas, napupuyat pa kami sa katatawag sa isa't isa. Natagpuan ko na lang din yung sarili ko na nilulutuan siya, binabaunan ng pagkain sa opisina. At madalas din, nililibre niya ako ng pagkain. Madalas kami nag-aalmusal sa umaga after ng shift namin. At dama ko talaga na kahit konti, may feelings din siya sa akin. Habang tumatagal,
Tuwing nakakasama namin yung kanya-kanya naming partner, nagkakasalusan na kami. Ayaw niya na nakikita pa kami ni Jay minsan. At ganun din naman ako sa kanya. Pero sa side niya, hindi po pwede dahil buntis nga yung girlfriend niya. At kailangan niyang dalawin. At naging dahilan din yun ng pag-aaway namin. Yung selos, sa tuwing nakikipagkita yung isa't isa sa kanya-kanyang partner. Maraming beses na rin naming sinubukang itigil kung ano man yung meron kami. Pero sobrang hirap. Sobrang sanay na kami na magkasama. Sabay kumakain, sabay pumapasok, sabay umuwi. Sabay sa lahat ng bagay. Then dumating sa puntong nagkalabuan na kami ni Jay. Dahil nga sa madalang naming pagkikita. At may nalaman siya. Yun nga yung nakipag-inuman ako nang hindi niya alam. At naging dahilan yun para magkalabuan kami. At maghiwalay. 1 month kaming hindi nag-usap ng maayos at hindi nagkita. But honestly, hindi ako affected sa kung anong nangyayari sa amin. Sa 1 month na yun, kay Rico ako nakafocus. Sinasabihan niya ako na kausapin si Jay. Dahil baka maayos pa. Pero lagi kong sinasabi na hindi pa ako ready. Then biglang dumating sa puntong naisip ko na iiwan ko si Jay. Wala namang kasiguraduhan kay Rico. Sobrang selfish ko. Dahil ayaw kong maiwang mag-isa sa huli. Nakipagbalikan ako kay Jay. Alam kong hindi ko na siya mahal. Pero naging okay kami ulit. At yun naman ang naging dahilan para mag-away kami uli ni Rico. Tinanong niya ako ba't kailangan ko pang ayusin. Pinaliwanag ko nga na ayaw kong maiwang mag-isa. Kasi nga hindi naman ako sigurado sa kanya. Dahil malabong piliin niya ako kesa sa mag-ina niya. At ngayon sobrang lito ako. Nasa gitna ako. Pipiliin ko bang ipagpatuloy pa rin ang pakikipagrelasyon ko kay Rico dahil sobrang mahal ko siya? O itigil na yung sa amin at ituon na lang yung atensyon ko kay Jay? Na baka sakali bumalik ang nararamdaman ko para sa kanya. Kailangan ko ng advice ni Jay Raking. Sana mabigyan niyo ako. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Chell. At ito ang aking secret vow.